You're now listening to 40 in Music Production. Ako yung tao na lagi na lang nabibigo, kaya naman ang puso ko ay hindi nabubuo. Nasasaktan lagi ang aking nararamdaman, sapagkat ang turing sa akin ay isa lamang kaibigan, na hindi pwedeng mangyari na kami magkainaban. Kaya ang gusto ko hindi ko na mahahawakan. Tuwing ako'y nagkakakrush, ito sinasabi ko, malabo na magustuhan niya ang isang katulad ko. Pangarap lang kita, ang paborito kong kanta. Pag ito'y tinutugtog, ako ay natatawa, kasi ang pangarap ko ay pangarap lang talaga. Walang pag-asa na maging totoo, diba? Tapos ayun, talagang ganun-ganon. Ang sakit-sakit talaga ng feeling ko ngayon. Lagi-lagi na lang ganito ang nangyayari. Putang pete talaga, busted ako parate. Bakit ba laging nabibigo ang puso kong nalilito? Di ko maintindihan, lagi na lang ganyan. Di man lang mapagbigyan ang tangi kong kahilingan. Laging bigo ang tulad ko. Kung ako'y nagkakakas, ginagawan ko ng kanta. Ngunit ang sabi nila sa'kin, hanggang friends na talaga. Ako'y naluluha pag sinasabi nila yun. Ang lagi kong tinatanong, bakit ba laging ganon? Buti pa ang mga gwapo, laging meron chicks na bago. Bakit ayaw nila sa'kin dahil ba ako ay negro? Wala naman sa kulay yun, nasa pagkatao yun. Sana lahat ng crush ko matauhan na ngayon. Mauntog sana sila para utak ay maalog. Sana din sa tulad ko sila ay mahulog. Huwag kayong papasilaw sa kagwapuhan, dapat yung tinitignan ang kanilang katauhan. Oo nga, pogi nga, sasaktan ka naman niya. Eh ako, pangit nga, pero love na love kita. Hindi kita sasaktan, bagtos ay aalagaan. Magsisikap ako para sa ating kinabukasan. Bakit ba laging nabibigo ang puso kong nalilito? Di ko maintindihan, lagi na lang ganyan. Di man lang mapagbigyan ang tangi kong kahilingan. Laging bigo ang tulad ko. Kahit na ang tulad ko ay laging nabibigo, kayang-kaya ang bumangon at hindi ako susuko. Kahit na ang tulad ko ay laging nare-reject, maghahanap ako ng susunod. Sino next? Milyon-milyon ang babae dito sa ating mundo. Marami din siguro sa akin ay magkakagusto. Kahit na ang malas-malas ko lagi sa pag-ibig, lagi-lagi ako sa Diyos na nanalig na merong isang girl na sa akin magmamahal. Ang relasyon namin ay tatagal ng napakatagal. Di ako nagmamadali, marunong akong maghintay. Meron din naman sa akin na ibibigay. Kung meron man na iba na katulad ko, eto lang ang payo ko, magtiis muna kayo. Ang isang katulad ko ay meron tinataglay. Kahit na ang tulad ko sa pag-ibig ay sablay. Bakit ba laging nabibigo ang puso kong nalilito? Di ko